Pagkasalita ni Ladyo nga na Paul 1, pagbasain ka. Sagutan ka ti surat ni Ladyo. Ayan. Nakasla na pasamag, idi kalman laeng. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manunimi. Tanapang ko inala ni Sonia iti eskwela da. Nalpasan ti finals da, iti data nga kaadda na manunimi iti second year college. Hindi mapangkualain ni Suna. Umaykan, kinunak. Hindi maiparaking ko manunimi ti tricycle nga ipaspasadak. Naglukan mit mano. Tiyan mo ni Sonia manunimi ket inak itulnog isuna di balayda. Inya awid ko mano. Ala, kapag nga dito man balayo ti mayanta. Umiyang ka dito. Ano? Orita nalpasan ti finals. Ngayon, ato pwede ka tinaskan nga asikasway. Nung nalpasan ti finals, nalpasan ti klase. Ang gandula alay nga dati card mo. Sa kantungan ag-enroll para iti mo para third year college mo. Ano nga ito brak nito eh? Yaman mo ka kinitatang. Maganda rin mong tricycle tintulog sa di balay. Di mo kaya? Tsaka yan, ano ang brak mo ito eh? Mamiyakan to yun. Ay, yan. Kaya nga ito bratan umiyanak. Kaya maturo. Mantalagi na kakaida. Gusto dahil dati ko ng tisaan. Nadaming ginatang ko nga naiwas ng si Daeno. Ano na ito? Bagnet lagayam. Ana? Lagayam ko ng tabagnet. Kiti pangisaw-sawan takit. Ang bugong nga ipon. Beso? Oo. Ladusak ta. Ni, nandiyan yung tatang. Tang! Nalpas ka nakamasadan. Nasapa ka man. Alain nyo man dito yung kakwan eh. Bagnet. Medyo tsapin yun. Sa kay mga isagana natin ko nakalaman siya nga bugong nga ipon. Iso pangisaw-sawan tayo. Dan samat paserom. Ni Sonia tatang, nubihak. Indawit ko pa ilang dito, may sida iti bagnet. Talabag na rin, di ba? Pasidam kong kuha na. Punay mo itong tatang. Basta, nang ina ti magnet. Pasasa nga kilo pa, di ginatang ko. Danto pa pagsagpaw yo. Wala nang dusan ka na. Nimsagan, manong name. Naimbag nga malim yung tata. Ay, nagpintas kang balasan ko. Di tatang mo. Kapag diyak kumaamot ang pilit na pintas. Anak dat. O, si Malaak, kung saan nga kayo. Napinas ba din dinanangan? Lagi dumano kay nga rodahin. Taoretan na kapali na yakot. Sa pain tayo timanganin at no, masapit naman lang, maturog. Umiyang ka dito, balasan ko. Sumut ko na ni Ladyo tata. Orita saan kay anta matang kaidan no di mo kayat ko na na. Di bagay. Damit pa'y bakante no ko ang kwarto. Tatalot kwarto ti balay. Ala, sumret kay nga rodahin. Simret nga muna ni tatang maron na imisa kam si maron no inakbayak na suna. Ala, data pala di tiruar. Kita mo na kumikita na kita tawa karuba yun. Ladyo! Data tayo rin at chismusa. Abay, nana! Apaw na lapsat na tinubya mo na ya. Tricycle driver ka lang barok. Naglapsat na nubya. Naka-uniforme pa. Nagbasbasaan na ya. Para terjer kalis na doon, nana. Pagkat makabasa pa nga ita. Kat bembangim samat intong rabi. O, naimatin ni nana. Nana, umyan lang. Mga kabagkada. Imposible. Numaamuan na kita naganak kang kuhana. Nga imyan. Nagbembang kay manusan. Sigurado nga agrinit Ag-asawa kayo nga di na oras. Saan nga mabalin na? Agbasbasa Makan ka
biyangot dita. Anay, kasabi na biyangot. Ay, shh. Kaya, awan da kasi bumiyangot barok. Tada di imbag at pagsayatam. Nakasagana ka din ng pamilya, kay tricycle driver ka lang. Si kugam neta estudyante, sayang, 2 taon, no saan na nga maituloy. Ako talaga biyangot na ito nga bakit. Namakan sa pagkanta. Iri bang mangan kanin manong nami kinuna ni tatang. Husto da di ko na itay ni nanam nga bikid. Aladyo baro. Sayang ti masakbayan dati. Gunubiam. Nukas pagkariganda. Paumyan ni misuna. Tatang, aw pamasama nga. Aw mapasamak. Ngano amuan di ginaganak. Kanat nagamuwalasan ko. Susan tata. Numamuan di ginaganak. Kini Susan nga imyan ni Suna dito'y balay tinubyo na. Ana tinamnamayan nga panunutin di ginaganak. Andan mapasamak. Andan napasamak. Kahit anat aramidan da. Pag-asawaan da kay nga di na oras. Eh di wow. Ang nawaw ko na. Nangasagana ka din nga gawa. At pamilya. Wantang. Pagkat din saan. At dapat brak. Tricycle driver ang mayot. Nakagagat ang mayot. Wala. Bahala kayo nga rin. Si kabalasan ko. Nakasagana ka din nga balingay na. No, mabalin tatak. Sampay. Takait kong arteg basa. Anak arad. Di tulod na kang tumit lang sa Jabalayo. Tatang, saan? Dito na. Tatang mit. Awan sa baling ang desisyon saan nga siya. Nukasta, di na kahit ringgan. Tatang, isod ka po ng inyawit ko dito'y takait kong umyan. Nalpasan di exam da. Finals da. So, napasan di klase. Tayo ito dumigad. Yung kami to ag-picnic di karayan. Ano? Anong orte sa wanda kiti parents ko? Ano di kagawin? Text sa idan, di tak pakadanagan, niyawid na kung dati boyfriend ko kunam. O ita, nakasagaan na mga ikasar kanya kunam. Sa pagsukatak nga nun, buludon dati ko. Umanay kang kanagiti ko. Arwatin na dinanang. No! Man. Underwear ko nga ron. Doon tati hampay no susal. Hamang kadanag mo, alam mga tayo. Apo na yung sa tibag na may sausoy di mo kong ngipon. Apo, kandok ti mga tap na dan pakilabat ko maramdam. Ay, apo la. Sige, ano saan kayo dumngeg? Gatalata kayo. Saan kong impangag ni Tatang Manong? Api ko mga ipangag ko. Api ko mga isubling sunay di balayda. Kakaiso na nga na isang put ko dito. Ito pa lang kayatin na ti dito ay kubrak manong nemi turmukat kahit na natukawan manong nemi ni Sunya. Inikat nga ron ti pagsukatan ni Sunya manong nemi kat simrek kami itsilad ko idagsuksukat. Inarakop ko isung no. Oy, agora ka. Agora ka. Tulungan kang may katiyan na Bram. Katarikatin. Dali nga kagikat tilak ti Branya. O, awanan ti Bram. So nga, Allah, agora ka. Dagiti man sanas na ti mo nga tinirak manong. Sa ako'y baida ni ti kama. Ang guli ka. Nagpagdigos. Madamdaman dun tadigos. Itapay tatanin. Taka dito rabaw ti kama. Tilayang pantim tinabating. So, ay katay ko ti pantim ha. Allah. Allah ladyo. Manjak mo ituloy ti panagbasak. Kagurat datatang gininanang. Numamandangan dan napasamak ka data. Ang mga napakasaran data nga di na oras. Kit oran kasartan. Oran no agasawatan nun. Agbasa ka. Ngayon baka no saan nga kaya din datatang kininanang ngay gastusan di pa nagbasak. Pagbasahin ka. Siyak di maka mo. Oh? So, ladyo. Didin gusto ko iso na karagid ang kakabarang agik kung ano na imita na dumadumapas sa tibagina.
Nang runa ka nagitibibig na, titengad na, tibarokong na, ipababak kumapay, manong namingit, ingawid na. Apay, papanam, loko, itila bigat ka na bungkuan na ita. Anya, oray latan, nagtubig digos. Saan ko karoon na ipapilitan manong taorin no. Ipapilit ko baka ano adakto pa lang detayan tapusag ng agalin na asawa. Napang ko hindi pinadas manong naming na purusan, sinukit-sukit, sorsorbe at manong naming kimakadakas, hindi ang mutik tiraway ko. Aramin ang naging ng naming ang biyat kontipan ako nung dream so then virgin nga talaga manong naming ni Sonia. Di gampay nakapalpa manong naming ngam talaga nga minanso. Nagsangit ni Sonia. Saan kumapay lang rumbeng ladyo? Ako magtanagan. Pagbalik na to ng siya at nasawa. Kasanon ti pa nagbasa, pagbasaan ka ko na kumay. Sige nga din, paano? Nagdikus. Dada titual yan eh. Multa. Pagsukat akto nga rin, dito ni nakaready. Kanaman, da pala tatak na ita, kabarbaro na ita nga bikini. Dito t-shirt mo, dito t-shirt mo. Lahin ka nga rin din. Ano samti na ilat nga banyumi Hindi makadigos iso na manon name siya kumiten si mublat nga nagdigos. Kaya di may kaduagon daway panagbembang mi manon name sana kung nga nagamak nga nagmipabakit day. Loko. Baliktad binugwamutin na banglon. Ladyo. Ladyo. Sonia, ladyo. Basit lang titurok mi manon ni bitakas lawanan nga saan nga mapasamak tumanin ti amin. Wan manon nimi. Tinagsan ngagpaiso ni Sonia digi tinaganak kang kuwana ket nakasapsapa nga imay da ng riing. Sonia! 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 Sinadya? Labo si sintatang ko. Ala, Diyo. Ni tatang tinangilukat tirida. Takay gayam. Sino kayo? Kakami na gitinagannak kini Sonia. In text na drabi, adantoy. Hindi ko mapilarabi kung may kami. Ang imi pabigat binlang pala. Ay dumanong ka nga rin na balayan. Balayan. Kaya naman tutungpal na balayan. No saan nga siya. Nagkaindamat na nagitanak tayo. Oras awang pedasikog na kita, dan napasama ka kita, rumbeng una nga, pagkasalan tayo, hindi kita doon. Kasalan, di pa nagbasa na. Kung may kato, Sonia, agawin tayo. Tatang, sa kumadinggin nyo, siya ni Ladyo, girlfriend ko, anak nyo, adan napasama ka na kami. Kahit nakasaganak ang mga kasal kang kuhanan. Kasano ka rin, di pa nagbasa na. Tanuwan sa kang kasawa kayo, o bibiyang ko di pa nagbasa na. Di ba lang yung bagak kang kuha na tatang? Pagbasahin ka ko na. Nakamiti pag sa bulam. Tricycle driver line. Tricycle driver with lagayam. Agsalo ka kagto tanan. Nunas ka ng trabaho, lahat-talot yung trabaho ka trabaho. Nunas ka ng pasada trabi ka tramide. Nabalayan. Kaya niya pa'y kumakarot, kanta kam di mo, yan. Wala. Umay ka itong karot sa dyan, balay. Tapos may schedule, panagsasarita tayo. Laging sumurot ka pa lang kanya ka tayo, baka lantarwatan ko itulod ko ito isunan tatang. Pamarami, no kaya tiyo agad, agawit kayo ito numalamit, hindi agpipiknik. Ado tramak nita karayan tatang. Hindi agbuburak. Anak ako na bakit? Burak, mayat. Alakit. Ngayon, tapay nga mga alapag sukatan, makibutiurak. Bumulot ka latang kanya, kabalayan. Ado, di kita mamalin kong mabulod ka na kayo nga arwatan nyo, tapos saan kayo nga gawawin. Sige, harap na pala yan. Nagkinita kami, mananimi kinison niya, imisin. Problema ta.
Aya, hindi tulagan magastos pa nagkasarta. Simple lang nga kasara mo usap sa politika, andi. Ya? Ket siyempre, ito nagkasartan, kadanatan ni tatang, ket rugyak mo tentag trabaho nga gurnong para ito pa nagbabasan, sumrek kan to third year college, pagbasahin na ka talaga. Uy, pagbasahin ka. Iso na lang at ako na ni Arnel Sambusonido, anli bang tisukat na. Tama gusto mo, di ba? Lalaro na no kanik. Kita mo ko no. Alo, nabanggam nga ron nagbuburak manong nimi kat kastaon iti ayat dagiti katugak at tubig. Nang runa ay di makatempla akon manong nimi ti jumping salad naglaglag to kanong nang muna mangga ti parang palsum ko. Gantat ko mangga siya. Apo, apalaya, nagimas ka. Apo, amaw, nagimas. Adda ko maara ka balayan. Eh, kung bibigat, balin, nagbalbal man balayan. Adda binalong ko balayan, 4 kantos. Ay, inasar mo na balayan tayo, rugyan tayo. Nagpaiso manong nemilokan ni tatang ti 4 kantos. Binalon ng simalog ko. No? Neta, manso, namuna tayo nagarundan kat nagtunod ti kapi. Nila, sa din sausaw iti nartem na suka. Neta, pauna eh. Intuloy ko madlata manong nemi tinagburang. No, mga masangat ko, ano at masangat ko, ipasangat ko manong nemi irinto, tani Sunya manong nemi tumapugmat ti unag ti Abel. Ora tapagat sikat met manong nemi ti kadalam na. Mabalik ka muna matagkambal man. Nakalak-alak. Udang. Luwad ba ipit ka? Hindi ta na ipit iti kapi ko nam. Adi ka! Ladyo na ipita. Kinagat ko di ipit yung kipi. Narigabog. Nutan na talagdara. Siyak kumati ko akit. Siyak kumati maipit. Turabia, ipitin ka tumanay. Ipitik to. Buktulag na to eh. Dalag na ito eh. Hanggang bunchek. Dalag. Ore kita amne. Uy! Duro ko na ito. Basta mo na yung tirasaw ni tatang ni Sonia manong nemi di mariknanan ti inom na. Abalayan lang abalayan. Yung paglaki din abalayan ta. Insagpit na ito yung anak mo na ito anak ko. Tano saan ko man, sa anak ko man nakadanon dito, kita ako naramanan na kita jumping sa abalayan. Wala, abalayan. Dati rin abalayan. Ito, pulo na kami tinunong tilapia. Pumayat man. Kahit mga do, magburak tayo ito iti may sakit at makalapan. Mangyawid kayo ito abalayan. Pumare, bagkang kanayon, tayo buburak no kasi abalayan. Nagkasar ka mga rod manong nemi kinison nga simple lang nga kasar. Ket siyak manong nemi pasnek ko iti nagpasada. Numabalin la ko magit power ti pagpintasan na swerte at kaduan nga arkila. Kaya nung hasta nga gawin ak manong nemi sabaten nagto ti asawa apo nakabangbanglo. Dan, ito kwarto. Agat gasolina ka, agat tapok ka, gilagad ka. Di guskan to kaya. Huwag kaya, ipuntekan, ag-ipuntekan. 1.5. Itangal daw? Kadwa na kaming arkila. Nagurnong ka, pag matrikulam to, kaya dumagastusan. Pagbasahin ko, pagbasahin ka. Sabi ko mga ruda kang kanain kang agbuena, sladyo. Sabi ko mga, tawa nagsaksakit ka data. Ang kako mamapit-pit dyan, ang kako mga agmalas. Pinagbasak nga rin ti asawak manong nemi ti makadakus. At darigiti kong daway manong nemi nga maladaw nga gawin. Amin na daw ka. At dahil no, brami. Project me. Among kitarjir kali sa akon, at adumti oras. Baka makidate ka. Hala? Sino makidate ko? At asawa ko makidate. Baka di mo ibaga at asawa.
Ano sinagkulakan ka? Ado man nagpeso na agar anong nga nglukan yung ibang kadakwadang nag-asawa ako. Kinapod doon ay tugtugot at marriage contract. Kahit mo pagitak, yung tabag ko. Nito yo, marriage contract. Xerox ba't lang? Kaya bag ko kumat original. Dito nung katipagita. Ebidensya ko na, data, marriage contract. Kunak ba't lang? Baka ako namit lang. Anong mapasama kang kaging imon ka, kawan? Isang ko nito ulit nagbasa. Pero sumad lang. Umuwi ko nakmet. Ako ang ganit pa nagtalik mo kanya. Sige. Dandanin malpas manonimity third year college na editad umay kanya. Ano? Ama mo ka? Siya ni Berto. Kaya putot ni Tata Simeon. Berto. Uy, malagap ka. Abay, may ka manapay. Di mo't asawa mo ni Sonia. Uy, asawa. Daming kakakuyog na nga gwapo nga lalaki. Kanya. Nakaragsagsag na nga sa salita. Kasi panakamo nga naragsak na. Una ta, madlaw ore adayuak, makita mo na ta nga agkat-katawad. Pasaray, makita pa yung akbayan di lalaki, di asawa. Baka no, awa makakita, ag lips to lips da. Yung bagag da ito eta ko ha, amamuka nga rod, kat namuak na asawa mo, kat amuk mo siya asawa mo, so nga, imay ka mo yung idinagkasal kayo. Kat malasin ko ni Manang Sunya. Di ba pagbasbasaem? Baka kanahin ng duwa ti kwarta kang ka. Iso mga igam ti kwarta. No, damasapul na, kung maut ka, di, pangibduldulinan na, baka kit no, agnerian dada, kit di pa bakit mo taggastos. Manong ibagak lang at tinakita. Lalaki nga gwapo, nga naragsak da nga kuyog ka kinkin na tawa, nga pasari akbayan diya lalaki, ti asawa. Sige manong, inakon. Langig sakit ni tatang manong nemi, ti pa nagsarita mi kiniberto. Diyan langig ko, ha? Ladyo, tatang, dan samat kabit di ba? Di asawak. Gwapo ka nung lalaki. Direkta, si imo ma. Apa nga, di mo pala masikukan. Tiyaman na mo. Baka kimatang di pagkontrol na. Tapos saan nga madali ti paragbasa na. Kasi nung nagsikog, mamonto pa nga ron, no, sikat aking putot mo na lalaki na. Alalakat di ka basta panunot Wano mangikadeng, wano manghusga. Urayam nga makaawid ti asawam, tasaludsudan to na sinura dyan nga lalaki. Ilumtengen ti asawak manunemi imarakop pa nga bimisito kanya. Gaon si Darn. Ganaanos ka nga magpabasa kanya, uragat malpasin na ito third year, may santulangin nga tawon. Makapagturpusak dumatlayan. Oh, ito ka di problema. Sumari ka sa kwarto, tagsukat ka. Nagtungpal, sinaruno, nakasukat matidin. Nagtuko ka, tadalas ka na pagsalitaan ta. Mabiglang tinag-ilukat ti, read out ti kwarto. Ano ka di problema? Adda imay dito itay malam, nga nangibaga, nga makitkita na ka, nga dakakuyog-kuyog mo ang gwapo nga lalaki nga nakaragragsak kayo, nga pasara akbayan na kamay. Lalaki? Awan di kakuyog ko nga lalaki. Awan ti lalaki nga mga akbay kanya. Ano yung hortad da? Dadi siguro tinakita da. Mabidlahin, tatawagan kisuna.
Yung dahil na sa cellphone na manunemi, nagkring, naging ganda si Mumbat. Ini-speaker na. Ano timbagam? At nung nakakita ka data, na naragsak ta nga kuy-kuyog, nga pasaray akbayan na. As in, nakakita, ang pulong daki nilakay mo, wait. At ito nilakay ko, tested ko. Oy! At lakay mo tayo? Ladyo. Ladyo! Gayem ko. Nawas na kami agpadpada agbasbasa. Kani bakit mo? Siya kang roti, mangbalbalakad keng kuwana. Tapno maliklikam na kita nga suliso ka lalaki ko na. Siyak ti kakuyog mo. Tapno na kastakit adda ka mang sarak nim keng ka. Tatong-patong pag ta lalaki mang bastos keng ka. Kuna keng kuwana. Aging pamaklakan sa amin. Hala ka nga tunay nga bakla. Kahit ka makita. Uy! Kahit nagmakita. Baka sikat mapaklaan ganyan nung makita mo na ginagwapo. Gwapo nga. Iso nga nga po makasayt sayang na kitibabang. Si kamang pala, gwapo nga bakla kung nada. Kasakti kami taktak der ko. Lalaking lalaki. Ngayon nagsawak. Nagadi ba lang mamati? No kayot mo, ibagak keng kuana nga umay, dito'y balay. Orasanin, mamati akin ka. Mamati sunan, friend. Piyawang nga root problemahan. Hawanin. Thank you, Pasensya kan ladyo. No, aduman di kita makakita ka na kami nga kolam na boyfriend na. Hindi nila mo, padbada kami nga babae. Kinapod noon ada darling ko ng awan dito ada di Manila. Sumangpet to inton bakasyon. Manson min tumanin at agbembang. Yapo. Sige natin. Sige natin, friend. Thank you, bye. Good night. Good luck, di pa nagbembang niyo. Taong problema yo, di na irot kita tarakop ka din ang barbara ti agkek. Ang kinaan kayo. Nabang ara na kastawa na nalipatak ba namin ngayon bagaking ka, sweetheart? Kahit ko kung mangibagang, malipatak. Nga niya. Nga adagayim ko nga bakla. Ako naman saan nga bakla. Yung baklang. Kitapgad lang Siguro na di nakakita ka na kami adayo isuna. Hanang mangit pa nagsasalita mi. Saan ka din nga nakini? Katagayim mo. Pasarimet, maagkid ni kinin na duma. Yung talaga dakadwa nga seryoso nga. Kasi nga ko naman lalaki. Talaga ka ni madlahin na. Ako ka wala pa matim kanya. Mabisiin akong di ka naman. Kahit ko tibangan. Hindi naman. Takaro din sige. Anong name intuloy ti asawag tinagbasa aging gangadandan na graduar. Hindi adamanin umay gipulong. Ano manin dahil na? Apay manin ko na. Kadamok pala tagipulong. Ano timbangan? May pangkapiti asawag. Apay. Nakita mi nga napalit yung isang balay. Sa idurumwar, lalaki tinangilo at tiri daw na nagpakadaan na. Bakla de siya. Amok na di bakla agayem na. Dandali lang turkuson di asawak. Dapal lang paganapan agatap ko. Muna dira kita agatap. Iti sumangbat ti asawak maroon na yung sa angkon ng binaybayan. Nabangka ka no ti may isang balay. Kad idita mailokat tiri daw ka, rimuar ka, lalaki na nagpakadaa. Sida dyan. Tikat ka ado na kiti mata. Ito kakikat mo tawagak. Sino na dyan? Kabagya.
Kasinsit ko. Namuak nga ron nga si Mangpet manipod sa Jaya, Saudi. Umay kakansin na, alam sa sarabo mo na. Napanak dato ni. Dato sa sarabo. Nyakit dito, sweetheart ko na nga. Doon nga tao, nga gasawad. Ibaga ka lang nga na, ada ng ibaga kanya. Ada ng ibaga kanya. Ikita mo din niya man na panagatap mo, sweetheart. No, handala kit ibaga, nga makibibinisito ka makiiniinarakop nga danang ng rabaw kanya. Ikatap na niya man na panang ipataros mo kasi diya. No, adala tayo mga rabaw kanya ako nakitisot. Sige, Ardan. Kaya andun na tunga naman sumaruno ipulong dan. Mamon, sanak to mamati kadakwada. Kadamati ka kaditay. Ha, anak ka mamati ka sa rabag laing nga mistake ka rin ka. Ha, madangis nag-imbesti ka no anya rejay. Tapno maamwa. Sige naman. Haging ka nagturpusen ti asawak manunemi ket imatendar dagiti tinaganak kang kuana. Anak, nakapagturpus ka matlayan. Nga awan ti pa nakaatipam. Nga saan ka pa nagsigog. Una nang gabot at tinungpal niya Lanjo di Karina. Ako na nga pagbasain ka. So, ang pinagbasa na. Naman pa damat lata dito sa aming pagkinawatan, atap-atap, puno, pulong-pulong. Pimataya ka ng kabigatan na manong, napangkamanin nagbuburak, at among kasta nga panagraduar at ado di kitirama. Apo, nakadado kami. Nga napan, ititya karayat, binurak mi tiya 5 ramak manong. Una, talaga, basta onan man yung tirasaw ti katugangan. Saong, ay, mo nagiwas, sa balayan. Kaya po, maglangid na balayan, tadarat nagabalayan. Kaya po, maramanak di gito, iwas nga maburakan. Sakit nagraduar ta anak men. At ilang nga ramidan, nag-review, ito may ruwan na tibur na, katagtrabaho na. Huwag nga rin balayan. Kat kunak nga rin ka dati anak ko, napiyapay di anak asawam, talagang si kangay ko. Kita tulag na ang asawa at pagbasahin naman, no kayat na. Nangig kumanong nimikit si mawatan. Kasi talaga titulag mi tatang, pagbasahin na kaman. Iso na lang, vocational course. Tapos yung vocational course, kaya tricycle driver at among pagbasahin ag mekaniko, di basa, tapos nagas mekaniko at nga talaga. Tapos ada diploma kagas mekaniko. O danto pupuunan minagat baka mga ipasda ka kiti talyer nga mabaling ko nga pagawatan kada gito magpatrimaan di at least manager ak tumateng nga owner iti may isa nga talyer o makita mabalayan napindas ti plano da kita na ket pa nagkunat ang balinto nga omosenso na saliwanwan di pa nagbiag da ay susapo jak lagi di nagbidot nga inawat ko nga manugang ko tanak mo balayan gapot na talagang madiskarte. Kat noon niya timbagak manong nemi iso tinapasama. Iso nga ti agdama manong nemi mga opisina ti asawak ket no kasta nga agdadal di kotsena. Oy, Mr. Mekaniko, dati kotsek tarnem tala kotsem tarnem nakpay into nabi. O sige, sweetheart. Kumusta na kita talong anak tayo? Kaya pa simnak dito ko na. Kumusta nga natin para aywan ta? Okay naman. Nasayat pa panangaywan na kadakwada. Ako pagdanagam. Tadya katulong ta. Na mas luto na. Ken kasta maten napindas tila bakit dalos na. Ket diyaya. Agit napindas pa iso na. Doon sakit pa nagatap ko katulog na pintas, yaya na pintas. Ang mga adak mo, obisina, kinadaka dito talya, agawit ka dito, sumrek ka dito balik, dagbangan di kita doa. Tawang ka dito pa nagtalik mo kanyang sweetheart. Awan laban di kita katulong kanyaya, sikat kapipintasan, kaimasan. Talaga. Well, mga ito, sikat daramin na, opisina yun. Ano? Ikatam namin tanya mo na panagatak mo. Tagtalek ka kanyang sweetheart. Tagtalek akmat ka.
Kasi na po Diyos mo nung nimiawan di kita nagbaling nga problema may ti asawa. Naragsak kami, natalinaay ti kasasaan. Dito yung arod, ti pagkasalita, manong nimi kadagyawan naglawunay, tilaing mo nga nang ipasa, kat sapay kuma, tadamat na ibatik nga adal, liwliwak ang pagsarmingan ti biyag, kadagitipadag ka nagbuya. Ito yung arod, agyaman nga pagkaya mo, Ladyo. Thank you, Ladyo. Thank